Let's talk about subatomic particles. Basically, during ancient times, there was a philosopher named Democritus who proposed that if you keep dividing matter into smaller and smaller parts, you will eventually reach a point where it can no longer be divided. Tinawag niya ang smallest particle na ito na atomos, which means indivisible. This idea was ignored for many years hanggang sa dumating si John Dalton. Gumawa kasi si Dalton ng scientific basis for atom. Ipinropose niya na ang atoms daw ay indivisible at ito ang basic building blocks of matter. This led to his solid sphere model. Pero indivisible ba talaga ang atom? Wala na siyang laman sa loob? Ang plot twist, as science progressed, na-discover ng mga scientists na ang idea ni Dalton na indivisible ang atom ay not entirely correct kasi pwede pa pala itong hatiin. May smaller particles pa pala sa loob at yan ang subatomic particles. Basically, ang subatomic particles ay ang electron, neutron, at proton. Paano ba sila na-discover isa-isa? Noong 1897, gamit ang cathode ray tube experiment, na-discover ni J.J Thomson ang electron. Tandaan, ang electrons ay negatively charged particles. Ang discovery nito ay nag-lead sa paggawa ni Thomson ng plum pudding model where electrons are embedded within a positively charged mass. Ang kasunod na discovery ay nangyari noong 1911. Nag-conduct ng gold foil experiment si Ernest Rutherford and from this, na-discover niya ang nucleus. At kalaunan ay na-identify niya ang proton noong 1917 to 1919. Nag-lead naman ito sa nuclear or the planetary model ng atom. Kung ang electron ay negatively charged, ang proton ay opposite dahil ito ay positively charged. Kung may positive at negative, meron ding neutral. Noong 1932, na-discover naman ni James Chadwick ang neutron. Ang neutrons, kasama ng mga proton ang bumubuo sa nucleus ng atom. Again, unlike protons and electrons, neutrons carry no charge. They are electrically neutral. While these concepts are also important, madali na lang siyang tandaan kaya saglit lang din nating dinaanan. Ang major concern natin dito sa basically ay yung numbers or values ng subatomic particles. Important kasi to as we proceed sa advanced lessons ng chemistry. Now, ano ba yung values ng subatomic particles? Paano makukuha kung ilan ang proton, neutron, at electron? Let's remember this muna. Ang symbol ng atomic number ay Z. Bakit mahalaga ang atomic number? Na-identify nito ang element like a fingerprint kaya unique ang atomic number per element. In fact, yan ang basehan ng pagkaka-arrange ng periodic table. Given that, no two elements have the same atomic number. For example, sodium. Ang atomic number niya ay 11. Walang ibang element na ang number ay 11 bukod dito. So sa modern periodic table na may 118 elements, bawat isa sa kanila unique ang number from 1 to 118. Bukod dito, sa atomic number din malaman kung ilan ang proton ng isang element. Same din siya sa electron kaya we can say na atomic number is equal to the number of protons and electrons. Pero, may pero. Not all the time. Sa proton, yes. Same sila all the time pero sa electron, no. Same lang sila kapag neutral ang element. Pero pwede kasing maging not neutral ang isang element kapag nadagdagan o nabawasan yung bilang ng electron niya. Nagkakaroon ng change of charge at dyan papasok ang cation at anion which we will later discuss on a separate video. Sa ngayon, focus lang muna tayo sa basic, neutral elements muna. Basically, atoms are usually neutral unless they gain or lose electrons during interactions. So again, atomic number is equal to protons equals electrons. Next, ang symbol naman ng mass number ay A. Para makuha ang mass number, kailangan ipag-add ang number of protons and neutrons. In most cases naman, kapag may periodic table ka, makikita mo na yan kasama ng atomic number. No need to compute. Ko-compute mo na lang yan kapag given yung proton at neutron pero siya yung wala. Pero saan siya makikita sa periodic table? Diba bawat element may tinatawag na element cell? Kadalasan, ang laman ng element cell ay yung symbol, atomic number at yung mass. So either nasa upper right lang siya or sa ilalim ng symbol. Dahil given na nadederive yung proton at electron sa atomic number, pag-usapan naman natin kung paano nakuha yung neutron. So si neutron naman yung connected sa atomic mass number or weight ng element pero hindi sila equal. Para makuha ang neutron, need i-subtract ang atomic number from mass number. So mass number minus atomic number is equal to neutron. Understood na ba? Sige, try natin kumpletuhin ang table na to using what we just learned. So need nating pangalanan yung element based on the atomic number. I-ready na ang periodic table at hanapin ang number 6. Anong element yan? Okay, it's carbon. Given na 6 yung atomic number niya, at since neutral elements pa naman tayo at di pa natin dinidiscuss ang ions, we can say na ang protons at electrons niya ay 6 din. How about the neutrons? Mass number minus atomic number, so 12 minus 6 equals 6. Okay, done na with the first row. What's element number 11? Sodium.
Given na 11 ang number niya, 11 na rin ang proton at electron. Then mass minus number or 23 minus 11 equals 12. Kaya na on your own? Okay, try answering number 3 to 5 on your own. Okay, let's check. Number 3, it is oxygen. And all the other values are 8 dapat. Number 4, ang element ay chlorine. Ang proton at electron ay 17, same sa atomic number. While ang neutron, pag pinagsubtract ang 35 at 17, dapat ang count ay 18. Finally, sa number 5, we have aluminum. So, dapat 13 ang proton at electron. Then 27 minus 13, 14 ang neutron. Basically, ang atom pala ay hindi indivisible. Pwede pa siyang ma-divide at inside, nandun ang subatomic particles. At kung alam mo na ang atomic number at mass number, kaya mo nang i-breakdown kung ano ang nasa loob ng isang atom. This is basically where complex concepts are made simple. Like and subscribe!